Super sarap nito. So, ubusin ko siya. So, hello mga ka-fighters. Today, ang imumukbang ko is Hardees. So, na-miss ko yung Hardees kasi nga, hindi ako nakakalabas masyado. So, sabi ko ito yung imumukbang ko today. At medyo busy ako kaya ito lang yung naisip ko na imukbang. So, ang imumukbang ko sana is yung nire-request ng sister ko. Kaya lang, magluluto pa ako. So, ito na lang yung imumukbang ko today. And hope samahan niyo ako muli sa mukbang ko. So, uubusin ko na ito mga ka-fighters. Ayan. Sa mga nag-message sa akin na pag nagmukbang ako, ubusin ko daw. So, ay mga ka-fighters, samahan niyo ako muli sa mukbang ko today. So, ito na yun. So, let's eat. So, ay mga ka-fighter, ubusin ko to. Ayan. So, ang in-order ko is pinakamalaking burger siya. Thick burger siya. Ano, nakalimutan ko yun eh. So, ito siya. Ayan, ito yung in-order ko. So, sinerge ko pa siya. So, simulan na natin kumain. So, ubusin ko siya mga ka-fighters. Kasi marami nagsasuggest sa akin na pag nagmukbang daw ako, ubusin ko daw. So, ayan. Ewan ko ba, lagi na lang ako nagsasabi ng ayan. So, parang pinaka-expression ko na yun. So, ayan, hindi ko nagamit yung ring light ko. Kasi ito naman yung video niya. So, ayan, simulan natin yung mukbang mga ka-fighters. So, ubusin ko to. Super. Actually, pag kumakain ako ng burger, yung maliit lang na burger ang kaya kong kainin. So, super laki na nito. Pero, susubukan ko siya. So, super kapal nung nasa loob. Ayan. So, hindi ko maano yung pangalan. Ito yung in-order ko. So, nahirapan akong bangitin. So, ayun mga ka-fighters. So, pag kumakain ako laging gusto ko ng ganyo. So, nakakamiss yung Hardees kaya ito yung isip ko na imukbang ko din. Ano ko yung tissue? Yung pinakaloob na. So, favorite namin ito ni Mami Ludo. Ayan, kung ano sa super sarap nito.
guys, yung pinaka-cheeseburger. Super juicy. Actually, hindi ako nakakaubos ng burger kasi super laki siya at super siksik talaga yung laman niya. Pero ngayon dahil nagmukbang ko, ubusin ko pa. So, Angus ba tawag yun? Angus beef burger to. Ayan. So, hindi ko nabanggit kasi baka mali yung pag-pronounce. Ayan. Ito yun na yung pinakamakapal na beef. Ito lang may tissue. May tissue siya. So, gutom ako kaya madali ko siyang maubos. Yan. Every time na magmumukbang ako, hindi talaga ako makain ng breakfast. So, pag magigising ako ng 1 AM, inom lang ako ng tubig. And then, after nun at night, and complete na ako. Yan, magmumukbang na ako. Ang paubos ko na siya. Nalagay ako sa ketchup.
Naubos ng mga kapalters. Ngayon naman yung fries. Pag may fries, baka hindi ko na ito maubos. Yung curly fries yung in-order. So, maganda sana kung little spicy. So, lalagyan ko ng konting wait. Kaya mga kapayters, nilagyan ko ng chili powder para like mga spicy, spicy siya. Few moments later. Ubus ko na sa mga kapayters. Init ng katawan ko kasi nga spicy. Hindi ako naging sa spicy. And thank you for watching my video. Ayan, so kaka-start ko pa lang mag-vlog ng mga mukbang. Ayan, tinutuloy ko siya. So, na-upload ko sa page account ko. And hope na ipalo nyo na ko. Thank you for supporting me. Tuloy-tuloy lang.